para makapagtiwala ka sa Diyos. Kasi you have the full attention, affection, what you have in your heart, see in your mind. Kaya hindi ka na tutuloy mo. Hindi yung naano ka lang na yung boyfriend o girlfriend, tulungan ka na sa paglilingkod sa Diyos. Diba? Meron lang eksena sa buhay mo. Hindi mo na maintindihan. Hindi ang true faith. Ang true faith, ito yung nagdadasal pananampalataya upang sa mga bagyo, lalo ka magtiwala sa Kanya. Sabagat siya ang nagsusustain, nagliligtas ka. Kaya, nothing to worry. Kaya God demands yung mga totoong nagtitiwala sa Kanya. We cannot trust someone who do not know. Kaya, paano ka naman magtitiwala kung hindi mo kilala? Yun yung Hi, Daddy! Ang papa mo? Nasaan ang papa mo? Di pa? Ouch! Excited! Excited ang baby! Wala. She's so sweet, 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 sweet. This sunshine girl. Ay, natamba tayo. Siguro, nasa tiyan pa niya sila sa urulit yan. Ito na urulit. Tayo. Hi, Daddy. Ang papa mo? Nasaan ang papa mo? Di pa? Ouch! Excited! Excited ang baby! Wala. She's so sweet, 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 sweet. This sunshine girl. Ay, natamba tayo. Siguro, nasa tiyan pa niya sila sa urulit yan. Ito na urulit. Tayo. O, dali, walk. Up. Up, yay. Up. Wah, wah. Walk. Walk, oops. Tayo ulit. Ha? Tayo ulit. Chidit, baby shark, chidit, baby shark, chidit, baby shark. Natumba si baby shark. Sige, baby shark, chidit, baby shark, chidit, baby shark, chidit, baby shark. O, dali, walk. Up. Up, yay. Up. Wah, wah. Walk. Walk, oops. Tayo ulit. Ha? Tayo ulit. Chidit, baby shark, chidit, baby shark, chidit, baby shark. Natumba si baby shark. Sige, baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. O, dali, walk. Up. Up, yay. Up. Wah, wah. Walk. Walk, oops. Tayo ulit. Ha? Tayo ulit. Chidit, baby shark, baby shark, baby shark. Natumba si baby shark. Sige, baby shark, baby shark, baby shark, baby shark. Ganda-ganda. Ganda-ganda ng Jemima. Baby girl.
Nagulat ang dog. Ganda-ganda. Ganda-ganda ng Jemima. Baby girl. Wow! Ang ganda-ganda naman ng buhok ng baby. Aray! Jemima! Aray ko! Ay, bye-bye. Wow! New socks! Wow! Do you like it? Wow! Nasaan yung isang pair? Labahan. Oops! Dandan lang, baby. Wow! Oops! Nagulat ang dog. Ganda-ganda. Ganda-ganda ng Jemima. Baby girl. Wow! Ang ganda-ganda naman ng buhok ng baby. Aray! Jemima! Aray ko! Ay, bye-bye. Wow! New socks! Wow! Do you like it? Wow! Nasaan yung isang pair? Labahan. Oops! Dandan lang, baby. Wow! Oops! Nagulat ang dog. Ganda-ganda. Ganda-ganda ng Jemima. Baby girl. Wow! Ang ganda-ganda naman ng buhok ng baby. Aray! Jemima! Aray ko! Ay, bye-bye. Wow! New socks! Wow! Do you like it? Wow! Nasaan yung isang pair? Labahan. Oops! Dandan lang, baby. Wow! Oops! Nagulat ang dog. Ay! Wala na. Bad yung dog. Tatago si Jemima. Ay, bulaga! Tago ulit, tago. Tago. Tago si Jemima. My little scientist. Jemima Rose. 1 plus 1. 2. 2 plus 2. 4. Little scientist, wear your eyeglasses. Dali, wear your eyeglasses na. Wear your eyeglasses. Okay. Mommy will put your eyeglasses. Dali. Ayaw. Uy. Wow, dito na. Hi, Daddy! Ang busy-busy ng baby. Ang dami na naman ayusin ni Mommy. Little scientist. Tatago si Jemima. Ay, bulaga! Tago ulit, tago. Tago. Tago si Jemima. My little scientist. Jemima Rose. 1 plus 1. 2.
wear your eyeglasses. Okay. Mommy will put your eyeglasses. Dali. Ayaw? Uy. Wow! Dito na. Hi, Daddy! Ang busy-busy ng baby. Ang dami na naman ayusin ni Mommy. Ito, scientist. Wow! Oops! Ayun. May scientist, baby. Wow! May scientist, baby.
Basahin mo yan, baby. Colors. Lalagay mo na lang sa ulo mo. Dapat binabasa. Hello. Hello. Basahin mo yan, baby. Colors. Lalagay mo na lang sa ulo mo. Dapat binabasa. Hello. Hello. Basahin mo yan, baby. Colors. Lalagay mo na lang sa ulo mo. Dapat binabasa. Hello. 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 Ay, ay, cute man. Ay, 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 hello. Hi to mami. Sino ya? Si Kisiya. Saan ka pupunta, Kisiya? Ha? Saan ka pupunta? Wag doon sa may basurahan. Dito lang banda. Dito lang. Wag mo sa gitna. Baka may dumaan dyan. Hello. Sarhaba, ikaw ang puso ko. Ikaw bigyanan. Ikaw ang sasalamin at iko'y aawi. Awi ang puso'y aiii. Salimit, salimit, salimit. Naksak kaipi. Salimit, salimit, salimit. Taas na sarhaba. Ikaw ang puso ko. Ikaw bigyanan. Ikaw ang sasalamin at iko'y aawi. Awi ang puso'y aiii. Salimit, salimit, salimit. Naksak kaipi. Salimit, salimit, salimit. Ay, Kisiya.
Away! Away! Ito, baba na tayo! Kulit lang, bebe. Hi, good morning. Good morning, beautiful. Good morning, beautiful si Mama. Good morning. Hi. Away! Away! Ito, baba na tayo! Kulit lang, bebe. Hi, good morning. Good morning, beautiful. Good morning, beautiful si Mama. Good morning. Please, kay Kisiya.
Halika dito. Come na dito. My dear baby, please don't cry. You look very sick, I can see it in your eye. Mommy knows you have a fever today. I will take care of you all day. My dear baby, please don't cry. You look very sick, I can see it in your eye. Mommy knows you have a fever. Happy birthday to you. Happy birthday to mommy. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to
should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me. That should be me. That should be me feeling your kiss. That should be me buying you gifts. This is so wrong. I can't go on. Go. Now if you're trying to break my heart, working 'cause you know that should be me holding your hand. That should be me making you laugh. That should be me. This is so sad. That should be me. That should be me. That should be me feeling your kiss. That should be me buying you gifts. This is so wrong. Good evening po. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? Itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sunshine and dried up all the rain. And itsy bitsy spider climbed up the spout again. Itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sunshine and dried up all the rain. And itsy bitsy spider climbed up the spout again. Itsy bitsy spider went up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sunshine. For Barky, today is a very special day. He cooks for his family in his very own way. Everybody's hungry, the table is set. Barky puts into a pot what he thinks tastes the best. Dog food, bones, and a shoe. Stir
it, stir it. Everybody's curious, what are we going to eat? Here is your lunch, enjoy your meal. Mom says, yuck. Emma says, ooh. Dad says, not too bad. Henry says, my shoe will be too hard to chew. For Barky, today is a very special day. He cooks for his family in his very own way. Everybody's hungry, the table is set. Barky puts into a pot what he thinks tastes the best. Dog food, bones, and a shoe. Stir it, stir it. Everybody's curious, what are we going to eat? Here is your lunch, enjoy your meal. Mom says, yuck. Emma says, ooh. Dad says, not too bad. Henry says, my shoe will be too hard to chew. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong, they are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to him belong, they are weak, but he is strong. Yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, yes, Jesus loves me, the Bible tells me so. Jesus. Ano pa? Kaya kasi plano ko maglakad-lakad pagkatapos kumain.
smile at the storm as we go sailing home. Sailing, sailing home, sailing, sailing home. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. With Christ in the vessel, we can at the storm, at the storm. At the storm, with Christ in the vessel, we can at the storm as we go sail. With Christ in the vessel, we can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, sailing home, sailing, sailing home. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. With Christ in the vessel, we can at the storm, at the storm, at the storm. With Christ in the vessel, we can at the storm as we go sail. With Christ in the vessel, we can smile at the storm, smile at the storm, smile at the storm. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. Sailing, sailing home, sailing, sailing home. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. With Christ in the vessel, we can smile at the storm as we go sailing home. With Christ in the vessel, we can at the storm, at the storm, at the storm. With Christ in the vessel, we can at the storm as we go sailing. With cozy. Ano ba ang mga simptomas ng diabetes? Ano ba ang mga simptomas ng diabetes?
Karaniwan, ang mga simptomas ng diabetes ay nabubuo sa loob ng maraming buwan. Ang ibang tao, hindi nila napapansin na mayroon na pala silang simptomas ng diabetes. Meron kami tinatawag ng 3Ps, ang polyuria, polydipsia, at polyphagia. Polyuria, ibig sabihin nun, ihi ng ihi, lalo na sa gabi. Polydipsia, yung laging pagkauhaw. Polyphagia, yung gusto mo lagi kang kain ng kain. Isa din sa mga ano ba ang mga simptomas ng diabetes? Sisot kita. Swing, masisap. Oh, tatak. Sisot kita. Swing, masisap. Oh, natatakot. Natatakot siya. Marinig na yan. Sisot kita. Swing, masisap. Oh, natatakot. Natatakot siya. Sisot kita. Swing, masisap. Oh, natatakot. Natatakot siya. Marinig na yan. Sisot kita. Swing, masisap. Wow, you happy? Smile, mommy.
Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Buti mas inugali ko pa rin pukpok ng pukpok kesa mukpok ng mukpok. Sa pangarap ay suntok ng suntok. Mga alaala nung wala pa, buti na lang ay nakawala na. Kaya pag-usapan ay may napala, isa ko sa kasama di na pwede mawala pa. Kita sa karir ko sa progreso, sulitin ko na bago mawala to. Kaya kada may bagong pasang game, pinupulito pa lagi kada lapat, eh, kasi ganun dapat. Tandang-tanda ko parang panahon ng tagtuyot. Talagang lito na ako kung saan pa ako susuot. Buti mas inugali ko pa rin pukpok ng pukpok kesa mukpok ng mukpok. Sa pangarap ay suntok ng suntok. Mga alaala nung wala pa, buti na lang ay nakawala na. Ngayon pag-usapan ay may napala, isa ko sa kasama di na pwede mawala pa. Kita sa karir ko sa progreso, sulitin ko na bago mawala to. Kaya kada may bagong pasang game, pinupulito pa lagi kada lapat, eh, kasi ganun dapat. Tandang-tanda ko pa nung panahon ng Ikat. Ikat. Love you. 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 Ikat. Ikat. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Bring that ass back like a boom, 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 boom. This little thing. Careful! Oh, baby, careful! No! Not too fast. Takot siya. Careful! Oh, baby, careful! No! Not too fast. Takot siya. Careful! Oh, baby, careful! No! Not too fast. Takot siya. Careful! Oh, baby, careful! No! Not too
careful no. Next to brother, how fast this takot siya. Careful, oh, be careful no. Next to too fast. Can we taste takot siya. I don't know if my residents will like it. Careful, oh, be careful no. Next to too fast. Takot siya. Careful, oh, be careful no. Next to too fast. Takot siya. Nice. Careful, oh, be careful no. Next to too fast. Takot siya. Chicken? Faita. Oh, sorry. Careful, oh, be careful no. Next to too fast. Takot siya. Sir, I put in the rep, the refrigerator. Okay, tomorrow. Careful, oh, be careful no. Next to too fast. Takot siya. Careful, oh, be careful no. Next to too fast. Takot siya. Turn up, fuck, nigga. Turn up, fuck, nigga. What you thought you Can I also taste the sweet? Tapos, food ka ba nga? Tapos, honey. Nagiling tiles. Next time. Burger. Thank you. Kissy, yeah. Kissy, yeah. Kissy, yeah. Tapos, cat food ka ba nga? Tapos, honey. Kissy, kissy, nagiling tiles. Brother, this one please. Kissy, yeah. Kissy, yeah. And cut into can 4? Kissy, 3, yeah. Cut into 4. 4. Yeah, thank you. Tapos, cat food ka ba nga? Tapos, honey. Kissy, nagiling tiles. Get cozy. Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mayo
Po, nani. The sister. Thank you. Only a G. Sun goes down, won't play, band won't play. I'll always remember us this way. When the sun Brother, excuse goes me, good down, evening. Do you give big box? won't play. I'll Huh? always Ah, sige, thank remember us this way. I just put on my bed. I just put When the on my bed. sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us Maybe this more way. flat. Nan, it's okay. Next time. Thank you. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way.
damit so much. Do you like it too? Thank you po sa mga nagbigay. Kisiya, Mommy likes your damit so much. Do you like it too? Thank you po sa mga nagbigay. Sa mga nagbigay. Kisiya. Kisiya, Mommy likes your damit so much. Do you like it too? Thank you po sa mga nagbigay. Kisiya, Mommy likes your damit so much. Do you like it too? Thank you po sa mga nagbigay. Kisiya, Mommy likes your damit so much. Do you like it too? Thank you po sa mga nagbigay. Kisiya, Mommy likes your damit so much. Do you like it too? Thank you po sa mga nagbigay. This is one of the most bizarre looking creatures in the ocean. Hi! Hi!
Tapos ng ano, yung kalmo na. Lahat na nag-alma din na din ako sa mga prutas. Nakahalan ako. Oo, yung avocado nila. Ang magaganda. Nakain ka ba na? Magluluto muna. Dante? Sa baba lang. Yung taas sarado pa to.
Nagkangiliti ka sa likod. Ganito ang pamilya mo. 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 Nagkangiliti ka sa likod.
Bawang, wala kang bawang? Where are you? I'm in Camaligan River Park. See ya. Talk, baby. Where are you? I'm in Camaligan River Park. See ya. Talk, baby. Where are you? I'm in Camaligan River Park. See ya. Talk, baby. Where are you? I'm in Camaligan River Park. See ya. Talk, baby. Ubus na po ang didi. Good job. Ay, di ma... Ubus na po ang didi. Good job. Ay, di ma... Ubus na po ang didi. Good job. Ay, di ma... Ubus na po ang didi. Good job. Ay, di ma... Ubus na po ang didi. Good job. Ay, di ma... Palapit Ubus lang na kayo po ng ang didi. sirahan yung Good buhay mo sa job. Ay, di ma... Pinas. Ubus na po ang didi. Good job. Pero pupunta yung mga magulang mo dun sa ano. Ubus na po ang didi. Good job. Ay, di ma... Ubus na po ang didi. Good job. Ay, Paano di ma... ano niya, be?
Ubus na po ang didi. Good job. Ay, di ma... Ubus na po ang didi. Good job. Hindi mabait yung company, no? Pinapayagan natin. Ubus na po ang didi. Good job. Yung ibang company dito, hindi talaga. Ay, di ma... Ubus na po ang didi. Good job. Ay, di ma... Ubus na po ang didi. Good job. Ay, di ma... Ubus na po ang didi. Anytime, anywhere. Fresh milk ready. Yay! Ate Jemima. Look there, there's a big fish attacking us. Breastfeeding ready. Where's the moon? Over there. Oh, I cannot see the moon. It was covered na. Me too. Anytime, anywhere. Fresh milk ready. Yay! Ate Jemima. Look there, there's a big fish attacking us. Sila maglang, itong tira ko. Pag sinipagan, may tirang manok dyan, nakasubuhin. Over there. Oh, I cannot see the moon. It was covered na. Oo. Ay, bumili na ako ng ano, Anytime, chicken. anywhere. Fresh Bahay. milk ready. Yay! Ate Jemima. Look there, there's a big fish attacking us. Tomorrow, yun na yung lunch. Ulam. Sana kumain ng katrabaho. Where's the moon? Over there. Oh, I cannot see the moon. It was covered na. Minsan nagto 2 days pa sa rep. Anytime, anywhere. Fresh milk ready. Yay! Buti nilit natin, malaki. Ate Jemima. Alam mo yung una kong ano, bahay dito sa Dubai? Nagkakaburulok ang mga ano, pagkain sa rep. As in talagang bulok be. Eh, hindi, puro kabayan naman. Pero luto kasi sila ng luto. Tapos, Over there. alam mo yung imbis I na cannot see ibigay, the moon. masyadong It was madamot, covered na. nabubulukan. Anytime, anywhere. Oo. Fresh milk ready. Yay! Minsan talaga, ano din, nasa ano yun ng tao. Ate Kung Jemima. isi-share niya yung pagkain niya o hindi. Look there, there's a big fish attacking us. Medyo may negative ano lang, experience talaga sa mga bahay. Breastfeeding ready. Pero dito sa atin, mabait talaga dito sa Where's the moon? Over there. Oh, I cannot see the moon. It was covered na. marunong mag-ano sa atin. Anytime, anywhere. Fresh milk ready. Yay! Number 1 yun, be. Guys, Ate Jemima. Look there, there's a big fish attacking us. may pa-TV pa sila. Breastfeeding ready. Malawak ang kitchen. Where's the moon? Over there. Oh, I cannot see the moon. It was covered na. Every turn I take, every trail I trek, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky is the sea, it calls me. Every turn I take, every trail I trek, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky is the sea, it calls me. Every turn I take.
I know where I cannot go, where I Ano bakit long sa kanya sabi niya kumain ka na daw? see the line where the sky is the sea. It calls me. Oo, pagdating ko, dumating ang mga 4:30. Every turn I take, every trail I trek, every path I make, every road leads back to the place Kumain ka I na know where I cannot go, pagdating? where I long to be. Siyempre magugutom ka Where the ulit. sky is the sea. It calls Oo, me. kausap ko ata, babe. Every turn I take, every trail I trek, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky is the sea. It calls me. Every turn I take, every trail I trek, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky is the sea. It calls me. Let's go. Every turn I take, every trail I trek, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. Always be right. Kasi kung saan mo pinili? Saan mo? Medyo mura ba dun? 24? Hindi ko lang sure. Hirap nga. Okay na kisiya. Ah, umiyak niya kanina umalis kayo malakas na kung saging. Okay na, magaling na, malakas na. Oo. Umalis kayo malakas na kung saging. Okay na, magaling na, malakas na. Oo. Ah, umiyak niya kanina umalis kayo malakas na kung saging. Okay na, magaling na, malakas na. Oo. Oh, malakas yun, sige, sige, ah. Malakas na TV, no? Oo, guling-guling. Kapag-usap na, oo. Guling-guling, strong. Okay na, kisiya. Ah, umiyak niya kanina umalis kayo malakas na kung saging. Okay na, magaling na, malakas na. Ito pa yung anak ko. Oo. Suka. Oh, malakas yun, sige, sige, ah. Malakas na TV, no? Oo, guling-guling. Kapag-usap na, oo. Guling-guling, strong. Okay na, kisiya. Tapos ni-research ko, heat stroke pala ganun. Malapit na yun sa yung heat stroke ba? Okay na, magaling na, malakas na. Stroke sa mga bata. Oo.
9. Pero be, ano, hindi siya yung ganun ka-concentrated. Ay, sabahin ko. Yung parang sa downy na mas maliit. 24. Ito 9 lang. Asin! Asin! Kung March 30, ganun ba? Kasi maliit na yung Alam mo kung ano yung pinaka natutunan ko sa buhay? Para hindi ganito yung buhay. Huwag masyadong magpuyat. Kasi huwag masyadong itis ang tao. Kasi wala ko
Hindi, umas pa kami. Galing sa gala. Sino kasama mo? Galing madami. At tapos na dasal lang yun. Dasal. Sayang, hindi ka mag-ano sana kung friend sana. May ano? Kasi hindi namin ipili. May friend na. Napasabi sa ibang kulera. Dito? Napasabi. Masana siya. Napasabi. Kanina pa. Naaalala mo pa ba? Tayo pa. Naaalala mo. Sir? Ito ba gusto mo? Kasi kung ayaw mo, i-rep ko. Ito, gusto mo to? I-rep ko din. Kasama ka sa mama ko, magpunta. Sige, bibigyan mo ako konti, please. For the digestive system. Kumain kayo kanina? Oo, hindi po. Pwede po kumuha. For the first time. Actually, ginagawa ko yun yung dalawa. Di ba ang mga ng ingredients? Nagmangga ka nga. Di ba? Mangga. Pero kapag nag-sale naman yung Greyhounds, hindi mura na kasi yung Greyhounds. Mura ang Grey. Ang pinakamura dyan, Greyhounds. Mahal yung mga mangga na meron na kami ng English. Baka gusto mo or magamit mo siya. Wala na akong maisip na pamahate. Pwede ba yan? I believe so. Ito oh. Ang tagal din yan. Last liquid. May ganun ba yun? Sige lang, Ted. Ano natin lagay? Do your magic with the cream. Ah, parang ito nga pag nakita ng Wala. Malamig na tubig na lang.
Magkainis talaga. Hindi, gusto ko ng pusit, babe. Pero yung drive. Pero gusto ko ng pusit. Ingaway mo ako at iyong itinaboy. At sa isang buhay. Mo sa akin dito sinuway. Sinusunod ang hindi masarap. Kesa sa akin nanay. Puro kaan na din ang tilapia. Magkano ba din? Ay, bili akong tilapia kanina. Mahal na niya. Hindi, saan? Magkano saan? 8. Wow, doon na yung ay, balik na yung 10. Parang 9 yung dito. Kaya bumili na ako kasi 8. Minsan nagsishete siya. Ganun lang din presyo niya. Parang 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oo, nagmamahal siya. Mga ganun nga yung range niya. 7 to 12. Yung mga mura. Thank you. Ganda niya. Ang ganda naman ng ano. Ang ganda. Ha? Ang ganda mo, girl. Hi. Bakit? Ano yan? Taas na. Oh, nawala. Wow, thanks ha, thanks. Ang kawala. Isda ba eh? Sino? Hindi siya ganun matinik. Parang gusto ko na tong isda nito. Ano ba? Tilapia? Hindi. Nung manipis, yung parang ganun lang, flat, na manipis ang balat. Tama. Hindi ako nagsasabi. Hindi na ako nag-isla kasi pero hindi talaga. Inis ko na mag-Jollibee ko sa mga anak ko. Hindi na ako yung si Jollibee. Yes. 50%. Ang talaga? Anong Jollibee? Sa Pinas o dito? Dito? Sa ano sa... Nakita ko. Ano ba? Jollibee pa kayo naman. Ako ba ganda yun? Sarap ng luto mo. Malambot. Pag na-over ko kasi yun siya. Ganun pala yun. Kaya siguro yung luto ni mama. Okay, guys. I-cook na. Hindi na ano. Ito, binili ko sa Carito. 12 ang kilo. Di natalo ka kanina nung alas ang ulo.
Kain po. Ay, nakalimutan ko. Yung pala ako mage ng ano, no? Yung ano yun? Graham. Yeah, very few lang kasi you know naman me. The blood sugar. Naalala ko, gumagawa ako nun, pinya. Pinya tapos mangga. Pwede yun, no? Oo, nagpipinya kami nun. Yung pero yung ano na, yung bottled na pinya, chunks, para wala yung matigas niyang part. Masarap nga yun, sweet and sour. Pero ang problema ng pinya, hindi siya ganun ka-click sa mga loved ones ko nga. Mas gusto nila mangga. Tapos ginawa ko, ginawa ko yung fruit cocktail naman minsan. Anong number? Tawagan. Dalaw ba kanina? Hindi ko lang yun kung anong number? Isa ko number yun eh. Pero may tumutulog. Naka-side ba? Naka-side. 5560. Anong dulo? 88 o 48? 48. Ano oras sila matutulog? Tutulog pa ba siya? Hindi na yun natulog eh. Ay, grabe. Uy, wag ganun. Ingat pa rin. Kahit sa edad nyo. Kailangan nyo pa rin matulog, be. Alam mo yung mga aneurysm? Huwag naman. Okay, nagbabantay ka sa Bawi na lang na. nagbabantay ng sugalan. Mga pinsan ko nun, binabantay ng, ano yun? Yung ganun? Bilyaran. So, yung uncle ko may bilyaran. Until now, nagpalagay ulit siyang bilyaran. Para sa mga kabataan. Mga skill niya. Until now, kapitan ko siya. May iba kang kakalalang mga sa school nag-work, baka meron silang ako higher teaching assistant, kahit elementary assistant. Kaya. Paghahandaan ko. Yung tipong hindi ako susuko hanggat di ko makuha yung pwede nga sa elementary. Hindi kasi kapag assistant teacher, usually mga Elementary. Okay na din. O kaya, yung sa science ba, mag-assistant sa laboratory, mga ganun. Training ko nga araw-araw eh. Kanina lang hindi kami nag-training kasi nag-usap sila ng mga lead.
Mitch, nung nag-teacher ka, may assistant teacher ka din? Mas konti ginagawa? Oo, teacher yan. Teacher yun si Mitch. Nakatagal ka din, Tem. Wala ko. Ang sayang. Baka matagal lang talaga. Baka matagal lang talaga po sa school. Si auntie ganun din. Parang ang tagal parati. Pero depende. True. Bakit hindi nila babayaran kung halimbawa ma-extend ka? Hindi naman nila binayaran eh. Ay, masama. Nakasulatan eh. Sabi nila bayaran. Nga. Okay. Tama na yung ginawa mo. Dignidad ba? Mga una ko dito, pinag-ano ko yun. Grabe yung bigyan na sumata tayo. Ganun ba? Kasi be, yung second kong company, alam nyo ba? May, June, July, August, September, October. Halos 5 buwan ako nun, walang visa. Labi, in-overstay nila ako. Tuloy ako binisahan. The good thing, yung mga, ano yun? Yung overstay, fine. May discount yon. Sila nag-asikaso. Kulang lang ng 500 dirhams. Ako nag-shoulder. Overstay ko na nasa 4,000 plus. Binayaran nila na sa mga 3,500. Pero kung may na-realize ako sa lahat ng pinagtrabahuhan ko, yung nag-shadow teacher ako sa isang estudyante, yun na yung pinakamaganda. Shadow teacher ako, tapos may free accommodation. Ngayon na-realize ko yun. Yung shadow teacher ako sa isang bata lang. Tapos maganda yung starting, may libreng food, may libreng transpo, may libreng bahay. Ganda. Tapos na-realize ko, yun nga, hirap. Hindi ko alam pa nun yung buhay sa Abu Dhabi. So, sinukuan ko siya agad. Sinukuan ko agad. Pero maganda pala yun. Ngayon ko na-realize. Oo, late ko na na-realize sa hirap ng trabaho ko. Tapos 2 days off pa yun. Basta sabi ko, ano pa yun na? Abu Dhabi International Private School pa yun. Sabi ko, ngayon ko na-realize na, okay, minsan talaga pala, ma-realize mo nung nawala sa'yo kapag nawala na. Siyempre, parang sinishare ko yung mga points of, mga learnings ba? Mga learnings. 33. Maganda ba ito? Ito ba ito? Parang ito kasi sa age kong to, yung iba, managerial na ang level. Kung sa Pinas. Ako naman yung nasa points na, bakit ako, enjoying ko lang. Ayaw naman nung asawa ko mag-negosyo pa. Iwan ko sa office. Baka nandun lang, girl. Oo. Hindi ko pa nakuha. Nahuwa ko. Don't worry. Yeah. Nasa office yan. Tinawagan ko. Everything is under control. Hindi ko kasi hindi ko pa nahawa kasi wala na dito. Ano kaya company ko? Personal links. Kasi mawala yung kasi hindi ko kabisado yung yung Facebook. Yung lang nakalagay. Cause every time we touch. Ayan na to, ba't may na ganito? May nagkalat. Ano to?
Ano na siguro pagkawa natin ng sabi mo? Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I can fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this love, need you by my side. Every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat so I can't let you go. Heart to Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I can fly. Can't you feel my heart beat? I want this love, cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat? So I can't let you go. Hard to survive. Cause every time we touch, I get this feeling, and every time we kiss, I swear I can fly. Can't you feel my heart beat fast? I want this love, need you by my side. Cause every time we touch, I feel the static, and every time we kiss, I reach for the sky. Can't you hear my heart beat? So I can't let you go. Hard to survive. Hindi mo na ginamit ng sangka ko mo ni. Cause every time we touch, I get this feeling. Magkano din mo ba daw? Isang Isang set ba yun? Ilang ka? 800. 800. Kompletong ano sa'yo? Hindi, yung una na, 384. Yun. Tapos kulang pa sa wala. Kasi ulit ako ng pag-critic. 200 plus. Kasi ibang nabili ko po ano tayo. Mas nakatagi. Yung? Hindi mo makita. Ayan. Hindi mo makabang yung sakali. Bakit na ba yung nasa? Ako ay gumawin ng mga parang mas nakawin yung ano ba? Yung nasa ibayan. Gusto mo na kaya ito? Yung ano lang, laman. Sabi lang mo. Lagyan mo ng ano, lagyan mo ng yelo. Lagyan ko nga kape eh. Napaka-kape-kape nila. O iba pala yun, coffee dahil. Ang sakla ko, binagawa ko ng din. Talagang kape ang mas nakaka-figure ng kitira.
pagana ni natin. Sabi niya, ay nakakamuha. Kaya nga, kay madunggungan na yun. Kaya kaya na. Dikit nila. Dikit nila. Kapag ay dikit nila. Wala ka na? Wala din akong ketchup. Hindi na ketchup po ako yung magahan. Ito ano po sa ilalagyan sa ating tawag ng mabutot? Isi yung lumpia. Para sa bubulot. Hindi mo na lang. Hindi na po. Hindi maprito na maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito na maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito na maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito na maayos kasi magalaw. Pili ko supermarket at saka sa mundo. Maganda pag fruit sa matin. Isi yung lumpia. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Uy girl, okay ka lang. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Kaya nga eh. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Ayan. Fresh lumpia na lang. Hello. Oo. Isi yung lumpia. Itim. Alam ko kailangan na Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na lang. Isi yung lumpia. Hindi maprito ng maayos kasi magalaw. Fresh lumpia na. Hi guys, I finished the exam today and I got
wala na silang school. Tapos, hi guys, we're walking. Bye for now. Huh? You want to have that? Which one? That one. Oh yeah. Okay, tell them what's your exam all about? It was Sunday. Uy, kulang ang pangalan mo. Di mo yung marunong ka. Hi guys, I finished the exam today and I buy some candy. Yes. Hello everyone. I also have some feeding food for her today. Tingnan mo. And I'm walking in the street. Where's our baby? Miss, patanong lang. May relatives ka pa rin bang ano? Ano yung religion nyo dati? Oo, or until now, ganun pa rin. Maybe wala na silang school. Ay, wala? Hi guys, we're walking. Bye for now. Si ano, diba? Sina Tony Gonzaga, Methodist daw sila. Okay, tell them what's your exam all about. Oh, kulang ang pangalan mo. Naaral kasi namin yan before. Nagba-Bible study kami ng papa ko. And I buy some candy. Yes. Medyo may pagkakahawig siya sa mga ibang... For her today. Oo. Mga ganun. I'm walking in the street. Pero alam mo na yung salvation na sinasabi ng ano, Where's our mga born baby? again. Talaga? Nagkarinigan naman kayo. Wala namang, walang ano, yung Hi singing-singing. guys, we're walking. Bye for now. Oo. That one. Familiar ka din sa ganun. Okay, tell them what's your exam all about. It was Sunday. Uy, kulang ang pangalan mo. Paano ka napunta sa Methodist niya? Hi guys, I finished the exam today and I buy some Tapos meron din sa mayaman sa akin. Ginagamit niya yung bahay para maging tindahan. Where's our baby? In Lila's house. Over there are playing. Maybe wala na silang school. Tapos hi guys, we're walking. Bye for now. Huh? That one. Oh yeah. Okay, tell them what's your exam all about. It was Sunday. Uy, kulang ang pangalan mo. Di mo yung marunong ka. Hi guys, I finished. My husband. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll
sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. Yung pagpasko bago sa You'll Pinas, never mga know, bata pa tayo. dear, how Nakakaroling. much Ngayon, parang pawala na ng you pawala. are my sunshine, Nakakatakot my na yun. Parang only yun. sunshine. Yung daming habit You kayo. make me Ano ko happy ang daming mga when skies are gray. You'll never know, dear, how much Sino kayang magiging leader? you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. Ang bango-bango. You'll never know, dear, how much Ano din yung amoy ng fried chicken? you are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. Ang iba naman na sa... Sobrang init daw sa school sa Pinas kanina. Nahihilo daw yung anak ko, mate, na nasusuka-suka. Kawawa naman. Do you like fruits? I do. At times I want an apple. Sometimes I want some grapes. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Look, there's a banana. Sometimes I want a banana. Sometimes I want a pear. Do you like fruits? I do. At times I want an apple. Sometimes I want some grapes. Some days I'm feeling hungry, and then I want to eat them all. Look, there's a banana.
Well, guys, this is just using a breast milk catcher. Amazing. So many. Yes. Saan na nakuha yung Saan nahanap yung cellphone? Jogging ka na? Jogging pa lang. Kasi baka balik niya kakain kayo. Siya na lang. Kumain na kami ni Queen eh. May date kami ni Queen. Ayun nga pala. Anong baliktad? Ha? Ano sabi mo? Parang baliktad? Yung jogging tapos sunod kain. Hindi. Siyempre dapat jogging talaga muna. Ano diba? Kasi pag kumain ka, tapos nag-jogging ka after, edi appendicitis yung ano mo. Oo. Pero anong goal niya? Magpa-muscle? Hindi. Magpabawas ng timbang. Yung ano ko kasi yung mga kailan ka na darating yung ano mo? Tawa mo? April 21. Oh, malapit na. Wow, excited ka na? Bakit? Age gastos! Excited in a way na gusto ko na umuwi. Okay na yan, at least dalawa na kayong nagtutulungan. May katuwang ka na, di ba? Parating naman sa katuwang. Ha? Parating naman. Buwan ko ka rin. Hindi ko yung buhay na pinangarap ko, may kalap na yun. Nakatadhana na kasi tayo eh. Nakasulat na sa libro yung mangyayari sa buhay natin.
Iniisip ko nga rin yung Pasko kanina eh. Wow. Kaya kinakanta ko yung mga pang-Pasko. Oo, malapit na madam. Merry Christmas. Nakakatuwa naman kayo. Hindi na lang. Nalabi ko. Pagkatapos kasi ng Ramadan dito, Pasko na kasi noon. Hindi na lang. Pasko na. Nakakagod ba? Oo nga. Bakasyon ako sa Pasko. Nakakatuwa. Hindi ko po na-experience yun. So, walang taon ko yata dito. This year naman. Nakakatakot kasi magbakasyon ng December sa Pinas. Grabe. Grabe talaga. Negative 0. Si Queen pala, madam, yung Wednesday. Inaabangan ko nga. Baka magsalang siya. Si Queen. Or tapos na siya, magsalang. 'Di ba? Pagpasok nyo, sa kanya yon. Mga pala, ito-print. Nakaprint na yung ano ko, schedule. Ilalami ito. Ah, wow. Sana all laminated. Sana all laminated. Oo, nilaminate para yung nag-nasa. Oo. Kahit ngayon sa inyo yung cleaning sa inyo. Reprint ko yun. Alam mo ba? Gagawa ko lang. Patsa lang. Restroom lang ako sa ulit. Sa aking may kumukulo.